So ayun na nga, try ko lang mag-voiceover. Gawa tayo ng fish fillet. Gawain ng isda katulad ng nasa video, lagyan ng asin, paminta at paprika, haluin at iset aside. Tapos kumuha ng 1 to 2 cups na flour, lagyan din ng asin, paminta, paprika at thyme. Kung gusto nyo lang naman, hatiin sa dalawa at iset aside ang isa. Kapagod ah. Yung half ay lagyan ng tubig at haluin. Yan, ganyan. Tapos nagmamadali tayo, ilagay na natin lahat ng marinated na isda sa mixture. Make sure na coated lahat para bongga. Pag okay na, kunin na yung sa pang season flour at i-coat ang isda isa-isa. Ang dami pala, so nalagay ko na lang lahat sa flour at kinalag-kalag para malagyan ng coating lahat. Tapos magprito na tayo. Prituhin natin na hanggang maging golden brown. Or basta, lutuin nyo kung gusto nyo. Gumawa lang din ako ng dip na pinagsamsamang mayo, crushed garlic at calamansi. And, Duran, kainan na! Pagod ako.